babalik po tayo sa vlog. May vlog siya na Rian Eunice. At si Eunice ko ay gumagawa ng pizza. Hindi pa po tapos. Yan. Ayan po si Eunice. Gagawa ang pizza. Kakainin namin itong clay. Yan po. Tapos ito po ang lalagyanan. Napangako ko kasi misis ko mamasal kami sa linggo. Doon din sa Antipolo, kusan mo Play-Doh. Tapos, ginawa po namin, ito po yung panghiwa namin, toothpick. Tapos, ang kulay po ng Play-Doh namin ay pink. Actually po, meron po ako dun sa bahay ng 3 color ng Play-Doh. Yung isa po, pink. Yung isa po, blue. Yung isa po, violet. Tapos yung isa po, green. Ayun po. Binili po namin ng 100 pesos, 4 pieces. Ayun po. Ayun po. Ito po sa ito po. Ang dami niya na pong nagamit na toothpick. Yung isa po, putol na. Ito po si Amboy. Hello ka. Hello. Ayan po. Ang pangalan niya po ay Dennis Yuson. Ayan. Ayan po. Gamit po namin yung cellphone. My phone. My phone. At ngayon po ay January 5, 2019. Ayan po. Ayan na po. Malapit na po matapos ang pizza. Ayan po. Ito po yung cheese. Hindi ko po kasi nadala yung yung ibang kulay ng Play-Doh ko. Tapos ito po. Ito po yung ham. Pipipiin po namin mamaya yan. Tapos, yan po si Amboy. Pinaglalaroan po. Yan po. Ayan po yung pinapanood namin. Nasini po kami. Pepito Manaloto. Ang TV po ay Pensonic. Yan po. Sige na po. At yan, magtatapos ang aming vlog ngayon. Sabi mo, bye-bye. Bye-bye. Tatapos ang pizza. Tatapusin pa daw po niya ang pizza maya-maya. Post po muna namin. Hello guys. Hello po. Ito na po yung aming nagawa na pizza. Ay, pizza! Ayan. Ayan po. Ito po si Lawrence. Lawrence! Hello. At ito po si Francis. Hello. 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 Ito po. Nasa labas po kami kasi po. Ano pong pangalan naman niyo? Sa likod. Sa loob po. Walang end. Subscribe ako. Wala po. Mahina po kasi yung ilaw dun sa loob. Kaya po lumabas kami. Ayan po. Tapos ayan po yung cellphone. Ay, ayan na po. Pinapakailaman na po ni Francis. Ito po, oh. Nilagyan po namin ng... Sin, ba't ayaw? Lagyan niyo yung pangalan. Lagyan mo siya. Dapat di mo binura kasi ay yung pan-shoutout natin eh. Sabi siya yung comment. Dapat gawa kayo ng account nyo sa ibang account.
akin ah. So guys, busy po siya ngayon. Kasi po hinahanap ng kaibigan namin yung channel namin. Ito. Yan po. At dito na po tayo sa shoutout. Shoutout po sa grade 5 Mount Makiling. Ikaw ba? At ito. Hindi ako nahiya eh. Oh, Hindi ako nahiya. Okay, Lawrence ko lang. uy, mag-shoutout ka. Shout out. Ren na. Wala po siyang na-shoutout. Siya po siya kasi baliw lang po. Ito na po. So guys, kakainin na po namin po ngayon. Mga ututo! Ah, May natanggal po na clay. At dyan po nagtatapos ang aming vlog. Woo! Bye-bye! Uy, mag-ano ka? At comment down below and subscribe. And tap Like. and like. Hindi hit the bell na notification. Ito, yung ganyan. Bye-bye! Hit the bell and notification. Shoutout sa kaklase ko. Shoutout sa kaklase ko. 1, 2, 3 po.